Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, maniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali sa inyong lahat. Sa mga sulit ko mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong balang gagawin sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon pa lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakulob ko po sa inyo yung lahat ng mga aking nalalaman sa spiritual o physical na lahat na panggamot ng mga orasyon. At dito malalaman lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Manawagan po. Pagkatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan ang panatiling pakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong niligaw po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik tikdik at umapaw ng pagmamahal ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung mutyanang galing sa dagat na makapangyarihan. Yung shell na naging mutyanang likom-libon shell. Ito po shell po. Apakalob ko po sa inyong kapangyarihan nito at bisa. Silian galing sa dagat. Ito ay napakabisa po. Ito po galing sa dagat. Kakalob ko po sa inyo at ikukang ko sa suka. Ito ay mahanap po ito sa dagat, ilog at birtud. Ito ay may kabal sa kunat at kung saan ka pupunta hindi ka tatalo ang dungan mong aura. May angkin ding tagabulag, kusa po itong gagana po sa oras ng kagipitan at higit. At kahit may kusang tatangka sa iyo ay niligtas ka. Ito may aurang kabal at kunat sa balat. Palihis ang bala pag ikaw ay tangkaing barilin. Palihis lang bala o di kaya ay hindi puputok ang baril. Kung biglang pangyari, hindi tatalab ang patalim kahit anong patalim. Iwas ka sa taong aura tao.
Apo, lakas ng bula. Lakas ng bula po. Ilalapit ko para makita nyo. Lakas ng bula. Po. May bula yan. Kung biglang pangyayari, hindi tatalab ang patalim kahit anong patalim, at iiwas ka sa taong aura ng tao, katulad ng mga taong kung mahirap, kung kaharap mo, sila ay may mabubuti, at kung nakatalikod ka, ikaw naman ay ginagawa ng masama. Kung baga tinatawag na isang traidor. Nakatulong ito sa iiwas sa masamang hangarin. Maganda ito agimat makikipagsapalaran at magigibang bansa, at upang maghanap doon ng trabaho. Makakatulong din ito upang mapadali mong mapaamo at makukuha ang mga kalooban ng makakasaluhuha mo aura na maging mabuti. Ang pakikipagtungo sa iyo makakatulong din ito sa mapaalis ang mga kamalasan sa pilit dadapo sa iyong aurang katawan. Kung may sakit ang aura ng tao, ay nais mong tulungan, ang mainam gawin, isulat sa maliit na papel at gamit ng pulang ballpen, at isulat ang orasyon, at kumuha ng maligamgam na tubig at ibabad ang mutya at ilagay din ang isulat na orasyon sa tubig maligamgam. Ang mutya ng ibababad ng 5 minuto ay usalin ng 3 bisis ang orasyon, at sa tubig inumin 3 bisis, sabay ipainom sa may sakit. Ang orasyon po nito ay nandito po: iisum, irum, iitum, incarnatus sum, mawam, hum, awam, arum. 3 bisis po usalin at ipo sa tubig na maligamgam. Ulitin ko po yung kanya para maintindihan nyo po lahat. Ang mutya ng likom libon, ito ay mahahanap po ito sa dagat, ilog. Ang birtud po, ito ay may kabal sa kunat, at kung saan ka pumunta, hindi ka matatalo. Ang dungan mong aura may angking ding tagabulag. Kusa po itong gagana po sa oras ng kagipitan, at hindi at kahit may kusang nagtatangka sa iyo ay iniligtas ka. Ito may aurang kabal at kunat sa balat. Papalis ang bala pag ikaw ay tatangkahing barilin. Papilis lang bala, o di kaya hindi puputok ang baril kung bigla ang pangyayari. Hindi tatalab ang patalim kahit anong patalim, at iiwas ka sa taong aura tao, katulad ng mga taong kung kaharap mo sila ay mabubuti, at kung nakatalikod ka, ikaw ay ginagawa ng masama. Kung baga tinatawag na isang traidor. Makakatulong ito sa iiwas sa masamang hangarin. Sa dabis po na magagana to po, ito ay maganda ito sa agimat makikipagsapalaran at mag-iibang bansa, at upang mahanap doon ang trabaho. Makakatulong din ito upang mapadali mong mapaamo at makukuha ang mga kalooban ng makakasalamuha mo aura na maging mabuti ang pakikitungo sa iyo.
makakatulong din ito paalis ang mga kamalasan na pilit na dapo sa iyong aurang katawan. Kung may sakit ang aura ng tao ay nais mong tulungan, anong ang mainam gawin? Isulat sa maliit na papel na gamit ng pulang ballpen at isulat ang orasyon at kumuha ng maligamgam na tubig at ibabad ang mutya nang ilagay din ang sinulat na orasyon sa tubig maligamgam kasama ang mutya. Ibabad ng 5 minuto at usalin ang 3 bisis ang orasyon at ihip sa tubig, inumin ng 3 bisis sabay painom sa may sakit. Ang orasyon po ay usalin ng 3 bisis, ihip sa maligamgam na tubig na may mutya at ipainom sa may sakit. Sana nagustuhan po ninyo ang aking video. Mag-subscribe po kayo at like and share. Pindot na rin po ang bell icon. God bless po sa inyong lahat. Sana po naintindihan po ninyo aking binahagi ang likom kapangyarihan ng mutya ng likom libon. Napakabisa po yan, salo galing sa dagat. Ang orasyon po ito na ilalagay nyo po sa halimbawa may sakit po, ibabad niyo, kumuha po kayo ng maligamgam na tubig, tapos isulat nyo po yung orasyon ng ito, yung orasyon. Ito po orasyon. Sulat mo yung orasyon sa papel na maliit na gamit ang pulang ballpen, tapos ilagay nyo sa tubig maligamgam ang orasyon, tapos pati yung mutya na likom libon at ibabad ng 5 minutes 5 minuto sabay painom sa may sakit para gumaling ang may sakit. Sana po pakaingatan po yung mga orasyon na to at pambira lang nagbabahagi ang iwagan ng Pangasinan ng ganitong bagay. Sana po mag like and subscribe po kayo at shoutout po sa inyong lahat. Po. Yung pangorasyon ay bababad sa ilagay sa maligamgam at tubig, tapos ilagay yung mutya, tapos salin po yung orasyon ng iisum, irom, iitom, karnatus, sum, mawam, hum, hawam, arom. 3 beses po ihip po sa isang basong tubig na maligamgam na may kasama mutya at sabay painom sa may sakit. Yan po. Alisin ko na po yung mutya kasi pag nakababad sa kamatagal ay nangihina po. Lakas ng bula po. Ito po mga mutyang kanyan, lakas ng bula mga yan. Ayun ko na. Para hindi po sila manghina. Ito po natagpuan ko sa dagat na may butas na po, parang sinadya, doble kanto to, hindi takip ng kanto, takip ng kanto, seal. May aura po siya ito po aura.
takas. Bato po to, bato. Hindi takip ng kwan. Maganda to sa kwan. Ibabad natin. Lakas bumula. Nung naliligo po kami sa dagat nung may kwan, birthday, natagpuan ko yan. Yung unang nakakon yan, nadaanan, hindi nakita, talaga hindi nagpakita. Hindi kon, ba't nung nakakon ko muntik na niyang papakan, hindi nakita nakatiyaya. Tapos kinuha ko. Kung talagang magpapakita ang mutya sa inyo kung makon yung kalooban nyo, tapos malinis ang kalooban, at di kayo palamura, papakita sa inyo yung mutya. Lakas ng bumula. Hindi ko kasi binababad sa suka may kasi ito ay mukhang sila nanghihina. Bato to, bato to. Oh. Bato yan. Ayan, bato. Tapos aura niya, papakita ko sa inyo. Aura niyo. Oh. No. Marami po siyang gabay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kung gusto po magpa-subscribe, comment lang po kayo sa baba. Salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Sana po palagi ko yung nasa mabuting kalagayan araw-araw. Huwag mong makalimot mag-like at mag-subscribe po. Bye bye po.